Tapos meron akong tinanim dito. Ang palaya. Ang palaya. Hindi pa sila tumutubo. Hello guys! Update ko kayo kung gano'n na kalaki yung mga ampalaya kong tinanim. Ayan. Ayan na po sila guys. Ang una kong pinakita sa inyo, kakatanim lang at buto pa lang siya. Sorry at hindi ko kayo na-update. Ayan. Ito na siya. Okay. Dinagdagan ko na rin po ng lupa dito. Ayan. Update po para sa ating ampalaya. Kaya na po siya. May mga lumabas na pong talbos. Ito. O, para sa ating para sa ating ampalaya. Pag nag-start na siyang gumapang, dilipat na po natin siya sa balag. Update po sa ating ampalaya. Ayan. Dahil mahaba na po yung stem niya, ilipat na po natin siya dito sa gagapangan niya. Ito. Ayan. Nilipat ko na po yung iba. Ayan. Dito lang po sila sa gilid. Wala pong masyadong malaking space kaya nilagay ko po siya sa DIY paso. Ito po yung ginawa kong gagpangan ng mga ampalaya. Ito na po. Ito yung dalawa. Ito dalawa. Ito isa lang. Sana maging healthy pag nilipat na dito. Ito po yung lagayan. Ito lang kasi sa side ng bahay. Yan po yung update. Thank you. Dahil umulan, check natin yung ating mga tanim. Yan sila. Pwede na siyang gumapang. Nakakapit na siya. That's it for today.
update po sa ating mga palaya. Yung iba po, mataas na. At meron din dito, nakakalungkot. Kasi, hinain siya ng uod. Hindi lang isang puno, ayan, tatlo sila. Hinain yung talbos. Yung mga dahon. Yung iba rito, mataas na din. Ilang po muna sa ngayon natin yung ating mga ampalaya. Ayan. Start na siyang gumapang. Yan guys, yung ating update sa ating ampalaya ngayon. Update ko sa ating ampalaya. Kasi siya. Update lang po sa ating tanim ng palaya. Gumapang na po siya. Gumapang na po siya sa ginawa kong gapang.
Hello guys, yan po, mag-aani na po tayo ng ating tanim na ampalaya. Ayan, ito. Meron pa pong isa dito. Meron pa po doon, dalawa, kaso hindi pa siya pwede.